Good morning! Morning guys! So, welcome to my channel. This is Dame Daryl. Gagawa ulit tayo ng cooking video ngayong araw. Dire-diretso na to. Ngayon, gagawa tayo ng strawberry jam kasi meron akong strawberry doon. Ayoko naman masayang yun. So, gagawin natin siyang strawberry jam, no? Pero kulang ko na ingredients. Wala akong lemon. Punta muna ako ng grocery. Pero, sisimulan na natin yung strawberry jam. So, magmamacerate siya ng ilang oras siguro kasi normally yung maceration ng ng fruits kung gagawa ng jam around 12 hours or overnight. Ibig sabihin ng maceration is ibababad mo yung fruit na i-jam mo sa sugar and i-refrigerate mo siya until mag-extract yung liquid dun sa fruit, tapos gagawa siya ng natural syrup with the sugar. Yo, guess nyo? Most fruits available is pwede dito sa process na to, and hindi rin natin kailangan ng pectin. Kumbaga yun yung pampalapot nitong jam. So we're gonna make it organic. First step na kailangan nyo gawin is make sure na mahugasan at mababad nyo ng maayos tong strawberries nyo kasi may mga nagtatagong mga dumi dyan at saka mga insekto like worms. So at least 5 minutes would be okay. After nyo malinisan yung strawberries nyo, ngayon kailangan nyo nang tanggalin tong green part ng strawberries natin kasi hindi natin kailangan yan, and make sure you don't hurt yourself with the knife. Kunin nyo yung weight ng bowl kung walang reset button yung weighing scale nyo. And then, i-subtract nyo na lang siya dun sa total weight ng bowl with the strawberries para makuha nyo yung actual weight ng strawberries. But for me, meron kasi akong tare or yung tinatawag nating reset button para kung kukuha ka ng new weight na ingredients. Kung natututo kayong magluto, I highly recommend talaga na kumuha kayo ng sarili nyong weighing scale kasi mas better siya kaysa gumagamit ka ng measuring cup, measuring spoon. Ayan, mas accurate kasi. Mag-order na lang kayo siguro sa Shopee, sa Lazada, ganyan. Madami dun guys, madami mura, promise. But anyways, at this point, kinocompute ko na para sa inyo yung fixed na amount ng mga sub-ingredients natin para hindi tayo mahirapan sa paggawa ng jam natin at saka medyo accurate siya. And ito na yung fixed ingredients natin. Ito fixed na talaga to kasi based sa French book na binabasa ko, ito yung percentage na kailangan talaga natin para makuha natin yung perfect na amount ng ingredients. Gaano man kadami or kakonte yung strawberries nyo, pag sinundan nyo tong percentage ng mga sub-ingredients, hindi kayo magkakamali sa amount na ilalagay nyo. Kaya, sundan nyo na lang to. Ang una natin ilalagay is yung caster sugar or yung white sugar, which is 80%. Yan yung 194.4 grams. Para makuha nyo yung weight ng sugar, i-multiply nyo yung 243 or yung weight ng strawberries nyo sa 0.8 or 80%. Gaya nga ng sabi ko, hindi fix yung weight ng strawberries dito. Kayong bahala. Basta ang fix dito is yung percentage. And then, i-reset lang ulit natin yung scale natin or isulat nyo na yung total weight. Ayan. And then, idadagdag na natin yung tubig natin. So, yung tubig natin is 24.3 grams which is 10% ng 243. Ayan. Madali lang naman siya once you get used to it. Okay lang na sumobra ka or kumulang ka ng konti sa grams, basta hindi siya lalagpas ng 10 grams. Safe pa yun. Ngayon, imimix lang natin ng maayos tong mixture natin ng sugar at saka water para ma-incorporate siya ng mabuti sa strawberries natin at masimulan na yung maceration ng maayos. Ayan. Ito yung sikreto para mas maging mas fruity yung jam natin compared dun sa mga usual na nabibili natin na matatamis lang. Puro sugar yung natitikman natin. After nyo na-mix yung strawberries nyo, cover nyo na siya ng cling wrap or plastic wrap or ilagay nyo siya sa well-covered na container. Then, refrigerate it for about 12 to 15 hours or overnight, or kung makita nyo ng maganda yung maceration niya, ayan na siya. So, makikita nyo dito, naglabas na siya or nag-extract na siya ng mga natural juice, which is yan yung magpapasarap ng jam natin. Don't skip this step guys kasi ito talaga yung pinaka-importanting part. So kung matigas yung lemon nyo, ganito yung gawin nyo. I-roll nyo lang siya with your palm pressing it para lumambot. And kung malambot na siya, slice nyo na and start squeezing it to your mixture.
Ngayon yung amount ng lemon dito na nilagay ko, hindi ko na measure, pero yung actual measurement niya is 12.15. Yung amount na yun, parang lightly squeezed na lemon na rin yun. Ngayon kayo nang bahala kung gaano karaming lemon or acid yung ilalagay nyo kasi it still depends on you. Kung gusto nyo medyo maasim-asim siya or gusto nyo ng sobrang tamis, kayong bahala. Ngayon imimix lang natin na maayos to kasi may mga nahulog na sugar sa ilalim at medyo sila nagdikit-dikit. So kailangan yung i-mix yun para ma-incorporate ulit siya sa strawberries natin. Next is get yourself a pan. Kung baga yung saucepan na lang ang gamitin nyo, medyo mas maliit and shallow para mas ma-soak nyo yung strawberries nyo once na niluluto nyo na. Huwag nyo akong gayahin kasi ito lang yung available sa akin eh. Yung iba kong pan dito, aluminum na siya, so pwedeng masunog yung strawberries natin pag ginamit ko yun. Masyadong manipis eh. At this point, ipepress ko lang yung strawberries ko kasi hindi siya masyadong nasusoak dun sa liquid natin. Ngayon, kung malalim naman yung pinaglulutuan nyo at nakasoak na maayos yung strawberries nyo, hindi nyo kailangan gawin to. Now we're moving to the cooking process. And lilipat na tayo dito sa ating stove. So lulutuin natin to ang strawberries natin in a medium heat for about 25 to 30 minutes or until meron ng thick na bubbles na nangyayari dun sa strawberries natin. So far itong part na to medyo rapid pa yung bubbling natin. Ayan kung nakikita nyo. And then around siguro 15 minutes or 20 minutes, lower the heat and start skimming the foams na nafo-form sa top ng strawberry mixture natin. Medyo nahirapan ako sa pag-skim kasi nga ang baba ng liquid natin. So naisasama ko yung ibang liquid. Ayoko naman yun, sayang naman. So hinalo ko na lang siya ng maayos. Ayan. And on the other side, binoboil or sinisimmer ko tong jar ko kasi hindi pwedeng ilagay yung hot mixture dun sa cold jar kasi magkakaroon siya ng damage dun sa jar or may tendency na magkaroon siya ng explosion. And lagi nyo tignan yung mixture nyo, lagi nyo siyang ihalo para maiwasan natin yung burn sa ilalim ng pan natin and ayaw nating maihalo yun sa jam natin para purely syrupy lang siya and walang mga toasty part. At this point, ready na yung jam natin kasi meron na yung thick bubbles. Medyo nga nasobrahan ko pa siya dito eh. Medyo na-overcook. Pero okay lang yan. Kaya yung sa inyo tutukan nyo. Pag may slightly na mga thick bubbles, pwede na yun. Ngayon, kailangan natin gumalaw ng mabilis kasi kailangan nating i-pour yung hot mixture natin sa hot jar and make sure you use funnel. Huwag nyo akong gayahin ang kalat ko mag-pour. Oh. Kumahit ka ng funnel para malinis or i-scoop nyo na lang. Ngayon, ang purpose kasi nitong pag-pour natin ng hot mixture sa hot jar, yun na, gaya ng sabi ko, para makaiwas tayo ng damage sa garapon natin and magkakaroon din siya ng natural vacuum sa loob para masil yung cover ng jar natin. Now, let it cool down bago nyo i-ref, guys. And after 2 hours of chilling, ito na yung consistency na gusto talaga natin, guys. So, yan dapat yung makikita nyo. Medyo nabitin ako sa strawberries, but it's okay, guys. So yun nga guys, no, nakatulog kasi ako. So susubukan na natin tong strawberry jam. Kaligo ko lang din. Along here. GQ. So ito na siya. Kalahati lang. Wala pa ito sa kalahati. Nabitin kasi ako sa strawberry. Dapat yung maliit lang na garapon yung kinuha ko, no? Wala akong tinapay, so ang gagamitin ko is crackers. Try natin kung masarap. Naka-con na siya, naka-chill na siya na maayos. So ito na yung texture. Perfect, diba? So, hindi mo na kailangan ng pectin na ginagamit nila sa paggawa ng jam. Yun yung nagpapalapot dun sa jam. So, basically, may pectin na kasi ang mga fruits naturally. Ngayon, kailangan mo lang silang iluto ng maayos para ma-release nila yung natural pectin nila. Hindi siya yung sobrang tamis kasi parang na-neutralize siya dun sa lemon. Kasi yung nilagay ko isang buong lemon. Kasi yung unang nilagay kalahati lang. Pero dinagdagan ko. Kasi gusto ko yung medyo maasim-asim siya. Not bad for a first try. Anyway guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, please hit that like button. Mag-subscribe na rin kayo. Kasi madami pa tayong itatry na mga pagkain. Pero dahan-dahan lang muna tayo. Doon muna tayo sa madadali. Nag-a-adjust pa ako sa environment kung ganito. Anyway, that's it guys. Bye-bye. See you in the next video.